Yun kamusta mga gospel? Magandang umaga. Time check 10:19. Ngayon ay August 1, 2024. Webes. Day off natin ngayon kahapon. Bukas na pasok natin ng gabi. Short ride lang ito. Papa-over lang natin yung bike natin. Papacheck yung hub at saka yung photo bracket. At saka na rin yung headset. Kasi nga nagpahanong bagyong Karina sa may bandang Taisan Road. Hanggang Mindanao Avenue, nabaha tayo doon, napasok tayo sa baha. Napasok po sa baha. Okay, sa Bengalos mga gospel. Panawalan nyo kung paano ito yung bahol. Yung nakikita nyo yung bike shop sa kaliwa, yan tayo mapagawa. Walang pangalan kamusta? Ha? Ano pasok niya? Sige po. A few moments later. Yun, kasama natin si Kuya Jun. Malapit na namin tatapos. Bumili tayo ng premium na gasolina pang linis. Hindi namin natapos. Daming tubig, bus. Bottom bracket, repack. Pag halimbawa nga tagalan, may aalog pa dyan, ano? Aalog yan, kung sakaling matagalan na pag-repack mo. Papasok yung bearing niya kasali yung tagalan. Ano tuyo na oh? Grabe. Grabe. Virgin, 100 pieces. Ano to? Hangin. Pero ang bigat. Gusto yan. Lagay tagal sa sana kanina. Saka ang headset na rin. Tulak ko ng phone. GDR Bike Shop. Tatlong araw. 3 days ride. Tatlong araw talaga pag ano. Kaya ng 2 days pero paspasan yun. Grabe naman takbo lang kasi pag 2 days. Oo, grabe. Hindi mo mai-enjoy yun. Ang huling overhaul pa nito, ano pa nung February pa Ha? Ito, overhaul pa, February pa. Ano na ngayon, August 1 na. Ano ngayon? Yung bearing sa ano, kano. Yun lang. Ito bupa oh. Bibili tayo ng extra. Ayun oh. Oh. Ayun nga, alog na talaga. Ito, bibili yan. Meron dito. Ah, Meron sige. itong isa. Okay, oh, wala oh. Sure yan, kuya ba? Ayun oh, wala pa oh. Pwede pa, ano naman, naikit pa. Itong isa wala na, sira na. Meron yan. Meron ito. Salamat naman, meron. Grabe. Ramdam ko parang nawigil. Oo. Ayun na pala yun. Pero lahat naman talaga, gaya ang pupunta no? Oo. Pag matagalan na Matagal na yan Natuyuan na kasi yan eh. Pinasok na ng kalawang. Ibig sabihin talaga, kailangan pag nabaha talaga, automatic na agad no? Oo. Bukas agad, magpatagalin no? Kailangan ano agad. May stock. Paripak mo agad. Kasi na-stock na no? Pinasok ng tubig na ito. Laki oh. Ay grabe naman. Nagawigil Yun. Opal no? Kailangan, putik talaga. Palagi ka kung magbibigol ka, palitan mo to. Wala na, hindi na kaya. Sobrang tulis na eh. Alanganin ko pabigol. Meron kayo dyan. Tatlong araw ka magbabay. Tapos ganito yung gear mo. Ano yan no? 38 na oval no? Oval, 38. Ayun, balik po Anong yun. city nito? 96. Meron kayo dyan? Meron kami bilog, walang oval. Ilan? 36? O 38 na rin? 36 ata. Ate, tingnan mo nga yung chainring dyan na 96 PCD. Kung hindi na kaya yan, ano? Matulis na, no? Kaya to kung dito lang, pang bike to work. Pero kung lalayo ka ganito chainring mo, Wala na. Matulis talaga, ano? Buti yan, tapos tatlong araw ka pa magbabike. Buti yan, nabanggit ko sa iyo. Ano ngayon? Chainring na 96 PCD. Pag ganyan, palit din ng... Kadena. Hindi naman, kasi chainring lang nagpapalit ka ng kadena kung ang sprocket papalitan. Yung cogs. Oo, sasabay. Tekas. Kanya mo. Layo te.
Ha? Layo. Ba't malayo? Ay, wala. Hindi layo. Dito 96. Nagkataon na walang stock yung kanilang shop na pinapagawan. Kaya dito tayo sa baba. May bike dito, bike shop. Hey! Meron ka ano? Airplane, oval. Meron ganyan. Airplane, oval. Ano siya? 96? Ang ano niya? Oo. Ano ba yung mo? Ano ngayon? Paano yan? Yung... Ganyan mismo. Pag may kasuot ng ganyan, pare yan. Kasi meron kasing 96 PCD na symmetrical sa asymmetric. Ay, ano yun? Asymmetric ba yan? Meron ding... Pag halimbawa magkapares yung butas, pwede na yun. yung isa, bawa. Meron kasing 94 Maliit ang butas, no? Ay, maliit ang Hindi, ikot. hindi sila ang... Pakma. Pakma. Oo. Alivyo kasi yung ano ko. Hindi, alip yun na 96 lang. Yun! Pakma yan, yung butas niya. Ah! Bandari Bike Shop. Hey! Ayun, may nakita tayo kay kuya. Kaya lang hindi na siya oval. 30 siya. Round na 96 BCD. Sakto-sakto lang yung butas niya. Ayun. Okay na to. Pero hindi na nga siya oval. Okay lang to. Meron. Kaya lang round. Yan, kaysa wala kang gamit. Kaya nga eh. Ano gamit mo? Oval. Gusto mo yung sa akin, may binibenta ako. 26? Binibenta ako, oval eh. Dito na eh. 50-40. Yun yung sirang ano. Ano? Bearing no? Ah, Basag. Yun, trabaho. Mga gamit natin yung sana. 30. Hindi na siya oval. Grabe yung sulis to. Hindi na pa ito abot ng Manila Bicol. bibikol mo yan. Hindi na abot ng Manila Bicol. Diyan ka palang paglabas mo pala ng ano. Ano, abot to, ano mulan. No? Kakabis na yun daw. Dito kang mano. Kaya pala pag nabaon ako sa mga overpass, makaka-views. Kasi yung hatak mo, di ba? Kaya sa dyan, kakabis ang kadena dyan. Kaya nga eh. Sobrang tulis. Sa ginagawa ko, maahon ako ng mga Quezon Avenue. Hindi ba ba? Sige, 11:30. Isang oras na, pero ano pa lang. Bottom bracket pa lang to. Sabi Kalawang eh, dumi no? Ayun no, bottom bracket. Napalta na yung may alag na bearing. Ito pala kay Sir Reggie. Walang pasok ngayon. Meron yung panggabi. Napanggabi. Wala nang alog. Okay. Smooth na. Next naman. Next naman yung headset. Legendary Popot. Wala tanggalan. May alam din kaya yan. Minsan di ba may alam din sa ganyan? Lumalagatik ba? Parang may lumalapit eh. Pero kung halimbawa ang luwag ba ano? Nakatuyuan lang yan. Nakatuyo lang na. Basta huwag na mabasag yung bearing. Okay ba? Tara, tingnan natin. Baba. Baba. Yan. Okay ba? Okay ba? Okay ba? Wala talaga. Ano lang, natuyuan lang ngayon yung kalawang. Oo nga. Natuyuan. Yung kalawang talaga, ilalim lang. Ang naglalagatikan yung ilalim, hindi Oo. ibabaw. Kasi talagang naabot ang tubig yan eh. Oo. Ito okay pa, makintab pa. Sa headset. Hmm. Oo. Hindi na sa kalawang no? Gastos lang talaga. Parang spacer mo. Babaw nitong dalawang spacer. Libre lang eh. Kayo nga. Let's starting! Hinabot na ito ang madalingan. Pinaka-update dyan. Habang gumagawa si Kuya Jun, kahit mo na. Ito ba, may nakita ako dyan eh.
Init pa. Hub na sa likod yan, hub likod no. Part 1, part 2, part 3, part 4 na. Likod na hub. Pati sa net Evo. Evo 12. Ano na yan, di ba? Ratchet na. Yung Yeah, ratchet na yan. ratchet. Hindi na siya di-spring, hindi na siya di-gun. Wala ng pulse. Wala ng pause. Grabe yung ating review. Shimano Diori Sunog. Dito yung kanyang mga pulley. Oh. Uy! Matanggal pa natin yung mga parts. Street. Ngayon nagpapayo sa... Tindag. Kadena. Pula, naging itim. Yung red, naging black. Pula, naging itim. Grabe. Buti nakuha ng video natin. Sabi niya, pula-pula eh. Anong pwedeng dyan chain loop sa kadena? Wait, something lang. Mga chain loop na sipat. Mas maganda yung wet loop nyo. Oo. Hindi pag dry, masapot nyo. Oo. Mga nakakapit sa gilid ng Mga yung ulo ng pito mo ah. Mga tumigas. Bye. Ngayon, lalagyan mo ito ng chain loop mamaya. chain loop. May chain loop ko sa inyo. Wala ang ganun, kanya. Meron. Hindi wala rin gato. Kung wala yan, masapot niya. Ano? Oo. Ramdam mo yung gaspang ng ano, padyak. Kaya, ano, parang ganun sa headset kanina. Ano? Yan ba yung dating buhay bitaw, no? Yung nakaraan, di ba? Oh. Ano na kayo natin sa pen? Palitan mo. Okay. Tagalin. Kung matigas, masyadong mahirap. Iangat, no? Kung mag-butasan. Missing link. Ay, saan mo papabuti? Dito lang. Ba't dito? Okay. Ay, ba't ang buhay niya? Hindi ba't matalin? Sampo pa. Ngayon, baba na.
kulang eh, kaya nga pinapaikot niya eh. Yun, mga na. Lahat ng buhay. Ready, salamat ah. Baging init. Ako ba yan? Bigay lang sa kanya. Time check, 2:36. 2:36 sa ating time check. Nagsimula tayo magpa-overhaul, nagpagawa ng bike. Plus 11. Nakakatapos lang. Bali, hub. Likod tsaka harap. Bottom bracket tsaka headset ang pinagawa natin. Tapos pinadamay natin yung diore na ating RD. Saka yung kadena. Yun, para may magagawin na ibang long ride. Sa napipintong long ride na invite ni Sir Jason kung matuloy. So yun, maraming salamat mga gospel. Rise it and God bless. Kamuli, salamat.